Kaya kung may klaro kang goal sa buhay, kahit ano pang haharang sa'yo dyan, gagawa at gagawa ka ng paraan. Habang nagdadrive ka tapos dumidiretso yung sasakyan mong tumatakbong gano'n, nakatingin kang ganito. So ano ang mangyari? Hmm, sarap. Sarap na siya. Kamusta mga lodi? Um... Uh, ngayon, pag-usapan natin tungkol naman sa law of attraction. For sure iba sa inyo mga familiar na sa sa tinatawag na law of attraction. Uh, paano ito gamitin sa buhay? Ito ngayon ng pag-usapan natin. Kung kung anong ang gusto mo i-attract sa buhay mo at uh, kung ano ang gusto mong makamit sa buhay mo. Ang una mong gawin, tigilan mo yung pag-focus sa mga ayaw mo gawin. Di ba? Lagi mong sinasabi na ay hindi ko to kaya. Wala akong kakayahan ng ganito. Wala akong talent na ganito. Wala akong skills na ganito. Wala akong pera. Mahirap lang ako. Di ba? Puro negative. Kung yan lagi ang ang mentalidad mo or yan lagi yung ang focus mo kapag once na inaalok ka ng halimbawa oh, may paligsahan sa ganito ay wala hindi ako pwede dyan kasi wala akong kakayahan sa mga ganyan uh, di kaya yayain ka tara mag ano tayo uh, challenge mag challenge tayo mag uh, tayo ganto ganto ay hindi ko kaya yung ganito hindi ko kayang hindi ako kakain ng rice kailangan ko lagi ng ayos. Diba? May ganun tayo mga ano. So, ang focus, laging negative. Lagi ang focus is sa, sa ayaw. Huwag tayo mag-focus. Tigilan na natin yung, yung pag-focus yung pag dun sa mga ayaw natin. So, babalik tayo natin. Dapat, ang focus natin sa gusto natin. Aalisin natin ngayon yung mga ayaw natin. Huwag natin ilagay sa, sa pinakaunang pag-iisip natin yan. Okay, tatanungin kita ikaw ba'y ay nakafocus sa gusto mo gawin o nakafocus ka sa ayaw mo gawin yung tipong takot ka takot ka ma-reject o yung lagi kang nangangamba basta lagi kang takot kaya ayaw mong gawin yung mga bagay na dapat ay ikakaprogress mo or step mo para makarating ka doon sa, sa goal mo ikaw ba yung klasing ganoon? Kasi kung ikaw yung klasing ganyan na na ang focus mo ay slugging sa ayaw mo gawin. So, ikaw ang CEO ng realidad mo, ng ng buhay mo. Ikaw ang nagki-create ng realidad mo. So kung yun ang focus mo na silagi mong sinasabi na na hindi ko to kaya or Natatakot ka ma-reject... Or... Lagi kang... May takot... Nangangamba... Yan yung... Ima-attract mo sa... Sarili mo... Diba? Kaya huwag mag-focus sa... Hindi ito mangyari... O malabo ito mangyari... Kasi yan ang ina-attract mo sa buhay mo eh... Yung... Yung hindi ka nakikilos... Kasi kampanti ka na dun sa, sa ano mo eh kampanti ka dun sa sinabi mo na hindi ko to kaya that's it di ba sarado na kaagad close na kaagad wala nang wala nang kasunod pero kung pag pero pag binaliktad mo siya na sasabihin mo na o oh, kaya ko to ganun di ba may posibilidad open yung posibilidad na kaka, maka, makakaya mo dapat ang mentalidad mo ay laging winner or winner mentality ka dapat na lagi mong isipin na kung kaya nila, kaya ko din. Di ba? dapat ganun yung mentalidad natin, laging winner ang ang mentalidad natin kasi nga meron nga tayong kasabihan na slow and steady win the race, di ba? Kahit di ba sabi ko nga nakaraan, kahit nga lang mag-start ka lang sa mga malilit na bagay, master mo muna yung mga malilit na bagay darating ka darating ka din doon sa sa goal mo. Kasi for example, nagtrabaho ka first day, tinuruan ka ng ganito. Tapos second day, uh, nag uh, still uh, learning ka pa rin. Second uh, third day, medyo gumagaling ka na. Fourth day, sunod na linggo, dalawang linggo or after one month na master mo na yung trabaho mo. Minsan yung tinuturo sa'yo, hey, hindi mo na sinusunod kung anong way nila ng pagtrabaho nila. Iba na yung way mo kasi nakahanap ka na ngayon ng paraan na mas kung alin mas komportable ka. Mas mabilis ka pa nga siguro sa kanila. Ibig sabihin na master mo na yun. Kaya lang, it takes time. Hindi agad-agad ay -agad, eh, makukuha mo yung result mo kaagad ng ganun ka na kaagad kagaling, di ba? Laging nag-i-start sa maliit. Kaya nga, mahalaga yung 1% na sinasabi ko nakaraan eh. 1% i-masterin niyo yung mga malilit lang na mga ano na mga bagay. Kung paano mo babaguhin yung pananaw mo. Babalik na naman tayo doon sa pagset ng goal. Dapat be very very clear sa pag uh, set ng goal niyo. Yung specific talaga detalyado kasi alam niyo kung bakit napakahalaga ng pagset ng goal. Eh. Ito para malinaw, Uh, magbigay ako ng example. Tulad nito, 'di ba? May sasakyan ako. Ngayon, halimbawa, pupunta ako sa, sa isang lugar. Let's say downtown ng Toronto, nasa Mississauga ako ngayon. Magsiset ako sa GPS ko, 'di ba? Tapos ngayon, uh, babiyahin na ako ngayon. Let's say yung ruta ko may may may, may banggaan o di kaya nagsarado yung kalsada. Sa tingin mo, may stock ba ako doon sa kalsada na yon? Di ba lagi ang ginagawa ng GPS ay magre-reroute? Iahanap ka ng ibang daan para papunta doon sa destination mo. Kaya kung may klaro kang goal sa buhay, kahit ano pang haharang sa'yo dyan, gagawa at gagawa ka ng paraan. Minsan, minsan sasabihin ng iba, eh, paano kung na-traffic ka sa highway? Halimbawa, na traffic ka dyan sa kalagitnaan ng highway na yan, wala kang exit na mapupuntahan. O sa ano sa tingin mo? Hindi ka ba uusad? Hindi ka makakarating sa pupuntahan mo? Makakarating at makakarating ka. Mabagal man, makakarating at makakarating ka. Kasi nakaset destination ka eh. Nakaset yung goal mo doon eh. Kapag may klaro kang goal, talagang pupuntahan mo yung goal mo. Yung destination mo, talagang pupuntahan ng GPS mo yun. Magre-reroute yun same apply sa buhay mo din yun. ba? Diba? Same apply din kung, kung balak mo mag, magpapayat, mag, mag lose ng weight, walang hahad lang sa'yo kapag ginusto mo, kapag yung nag-set ka ng goal mo na, oh, kailangan ko magbaba ng timbang ng 55 kilos sa uh, after 1 month, 2 months, o 3 months man yan, kahit anong gawin mo, hindi mo hindi napapasok sa isip mo yun, wala akong time. Gagawa't gagawa ka ng time para gawin mo yung bagay na yun. Diba? kasi tayo ang creator ng realidad natin. Pag ang focus mo ay hindi ko kaya yan, wala ako niyan, yan ang makreate mo sa buhay mo. Kaya focus lang tayo sa gusto natin o sa goal natin. Ito, uh, magbigay pa ako ng isa pang halimbawa. Naalala ko lang to. One time, nagbike kami sa Palgrave, uh, fat bike, winter ride yon kasama ko yung mag-asawa si Arlie Cadre at saka si Ma'am si Christina Cadre. Tapos may kasama din ako sa, hindi ko na matanda kung sino yung kasama ko sa team ko eh, sa team Lodi. ah uh, bago pa lang kami noon. Tapos nag uh, nagrade kami doon, uh, medyo slushy yung ano, medyo slushy yung condition noon. So madulas sa gulong ng fat bike. Ngayon, uh, tumigil kami saglit, nagkakwentuhan uh, lang gano'n Tapos may isang nagsabi, hindi ko kung sino man yun. Basta nagsabi na lagi daw siya nag-overshoot tuwing nasa corner siya, pagpaliko. Sabi niya, ang dulas nung ano, kahit, kahit anong liko mo, yung ano mo, yung bike mo, de de ka. Tapos narinig ko, sabi ni Papi Arlie. Sabi niya, kapag ano, kapag mga paliko ka na ganyan, uh, kailangan ang focus mo Uh, look forward ka lagi. Doon ang tingin mo sa pupuntahan mo. Huwag kang tumingin dyan sa may gulong mo or sa may sa may harapan mo kung saan ka ngayon. Huwag kang tumingin dyan. Doon ka tumingin sa, sa kung saan yung papunta mo pagliko mo. ba? Diba? Kasi, ibig sabihin, yung utak natin, automatic nagre-reflect sa ano sa pupuntahan mo. Uh, katulad na sabi niyang look forward lagi. Kung saan ka nakatingin, doon ka dadalhin ng katawan mo yung kilos mo doon ka automatic doon doon pupunta yung pag body position mo yung manibela mo liliko liliko ka papunta doon sa tinitingnan mo di ba so apply para pa rin pala kahit sa pagbabike naga-apply siya hindi lang sa buhay hindi lang sa pagbabike sa lahat ng aspeto natin sa buhay naga-apply yung love attraction let's say for example, balik tayo ulit doon sa bawa, nagbiyahe sa biyaheng na yun kanina. Nasabi ko, nagset ako ng goal. Tapos nasa highway ka, nakakita ka ng o di kaya kahit saan lang, nakakita ka ng disgrasya ngayon. May banggaan sa gilid, mabagal yung takbo ng mga sakyan ngayon. Nagda-drive ka, yung focus mo doon sa sa disgrasya o nag sa banggaan na yon. Habang nagde drive ka, tapos dumidiretso yung sasakyan mong tumatakbong gano'n, nakatingin kang ganito. So, ano ang mangyari? Ang ina-attract mo is yung banggaan na mangyari. Yung harapan mo, bababangga mo din. Kasi yun ina-attract mo eh. ba diba? Yung simpleng ano lang, simpleng logic lang. Kaya, ano, focus tayo sa, ano, focus tayo sa goal natin. Yun yung, yun yung low attraction. Kasi, ang isa pang ano dyan, kapag once na na binago mo yung pag-iisip mo, binago mo yung mentalidad mo na kaya ko tong gawin yung ganito. La, nagkakaroon ka na ngayon ng excitement. Tapos yung yung kilos mo mag-iiba na, di ba? Yung halimbawa lang pag sinabi mong let's say sa pagbebenta, uh, katulad ng sa kapatid ko nagbebenta sila ng ano ng dishwashing liquid at saka sabon panlaba ngayon nakakabenta na sila di ba kasi sinasabi nila makakabenta kami makakabenta tayo ng ganito malaki tutubuin natin ganito nakita niyo yung energy nag nagbabago yung ano nag nagkaroon sila ng excitement at nagpursigi sila magbenta na magbenta so kapag nagbago yung binago mo yung pag-iisip mo nagbabago yung reaction mo nababago yung result mo di ba So, kung, kung ang ang mentalidad mo laging ay hindi ko kaya yan. Wala ako niyan. Anong ina-attract mo ngayon? Yun, ano din yung result mo? So, pag-isipan nyo.